Ayan na, nilubog na naman oh. Hindi, lubog na naman. Malaki na tato. Ay la, ay mas malaki. Pare, ano mo dali pre? Pre, salok, salok pre. Ang laki. Oh pre, oh laki. Dali pre. Dali, salok, salok. Ito na, mama mo na to. Uy! Uy, nagdadrag. Ito na. Ang laki oh, ang laki. Dalawa ngayon. Ay, dalawa. Malaki yung isa kanina. Malaki yung isa kayo nakawala eh. Dali ah. Huli. Maganda. Uy. Oo. Ay, mayan. Wala pa ito. Wala pa yan. O yun, mga tay. Tara. Dalawa na entry mo. Dalawa lang pang entry ko. Kailangan na ano yan? Ay, sus. Oh, kaya mo pre. Ayun. Ayun. Jackpot! Woo! Yan yung number natin, mga tay. 195. At 196. Good morning, boss. Good morning mga master. Ayun, good morning mga katoy. Ayun o. Iba naman fishing spot natin mga katoy. Yan, copyright na agad. Yan mga katoy, bali kasama tayo sa ano sa Bulacan Angler Store namin dito kay Aling Nene. Tapos kasama natin si Rami Jun Vlog. Good morning master katoy. Yan doon sa dulo, tapos si Jo, si Radora, si Aling Mataba, tapos Kabingwit, good morning! Dito lang kami mga dito lang. Ay, grabe ang anders mga to. Grabe ang dami ang anders. So gagamit tayong dalawa mga to. Bali ito yung akin mga to. Tapos ito, binayaran ako ni Kabingwit. 50 pesos yung per rod pala dito. Tapos ito mga to, pwede pala ako umuwi mga to. Panalo na ako eh. Yun o. Binigyan tayo ni Rami John Vlog ng Taw-Taw na favorite fishing rod. My favorite. Ito magandang ano mga to eh. Bali, i-harvest natin ito dun sa paborito natin fishing spot. Naloko ko dyan master. Ang ganda pala nito kuya. Pag ano mo master yan, ito tapat mo yung buko dito at saka buko dito. Kasi pagka hindi tapat, mahirapan ka isaksak yan. Pag-aaralan natin ito. Pag hindi masyado, pag di ba ba Ay, nasa ilalim yung ano no? Oo, sa ilalim. Linya. So, line. Ang ganda. Pag mo yung linya, ang pera. Yan na tapos pag-aaralan natin ito. Yung ganda natin, grabe. Yun. Good morning po. At naway palain kami dito mga toy. Hahuli kami ng pang-entry man lang or hindi. Basta mag-enjoy lang, okay na mga toy. Ayan, update na lang po mamaya. Morning po, tara mga toy. Samahan niyo po sa panibawang video ng adventures namin. At mamaya-maya na tayo mag-shoutout. Nakapag-list tayo ng pag-shoutout natin. Mamain natin mga toy yung masa. Magbabangus tayo. Baka sakaling pag-ibitan ako dito sa may gilid lang. Kasi maiksi lang naman ito. Di naman kailangan pag-ipukul ng malayo. Saka siyempre yung paborito natin na pamain. Ulate. Pati pa namin tito rito. Kaso ano mga toy, nag-iilan peraso na dito. Pinapaisa ko pa yun. Nabulungan ko na ito mga toy para makalala na yung plapla. Kapit na kapit. Ayok naman toy. Nadasalan pa lang. Iwanan ko pero. Yun, waiting na tayo. Waiting mga toy. Samahan niyo po ako mga toy. Masarap eh. Pinailagay kanina. Pati kagabi Bigyan lang shoutout sa lahat ng anglers. Dito para mas makunat At siyempre sa Bulacan Anglers Club. Ang ganda talaga. Parang gusto ko nang umuwi ng alas 11 para matisting na sa paborito kong spot to. Karamihan, Japan na rin. Sigurado to. Ayan, mga nakaready na mga toy. Ayan, ang dami anglers mga toy. Nakaready na yan hanggang doon sa kabila. Dito lang tayo pupukol makibanda rito. Siguro mga 5 di pa lang or 6, ganon. Pag may nahuli akong kursada mo sa iyo, hindi ako ang isda. Ayun, ayan, narinig niya yung mga toy. Siyempre, ikaw magbabayad nun. Hindi ako. Yan lang tayo pupukol kasi napakaraming anglers. Baka mamaya magsabod-sabod tayo. Sabod-sabod. Parang kwitis. Meron palang ganito mga floater, no? Sa Lazada rin yan, Gawa ko yan. master. Gawa nyo lang? Bah, ang lupit talaga. Pamalakasan. Sana magagamit natin to. Kay master to. Try lang. Hey, Kachoy! Dali, Kachoy! Oh!
Oh, hindi, jokes lang pa lang. Master T, ang daming Ayan oh, gaganda oh. inarbis niyan. Grabe. Bigay ko na lang sa'yo. Di kakayanin ng ano ko to. Kaya yan? Grabe oh. Talaga pambangus talaga mga ito. Atoy, pwede na. Pwede na daw pumupon. Yan, set up natin. Pambangus. Masa. At Batuhan na eh. Sa malapit, para malapit na yung... yan, dito lang. May bangus rin naman dyan. Sa gilid na yan eh. Yan, okay. Nandiyan yung 3.5 kilos na bangus. Dyan ba sir? Kahit tilapia lang, ayos na. Isa na tayo mga toy. Sitapan pa natin ito. Ano? Tilapia natin. Kahit di malala, basta mag-enjoy tayo. Okay na yan. Ayan. Ito yung pang tilapia natin. At saka Dapat may marshal sila dito. first cuts 500. Pagka nakahuli. Laki oh, ang laki. Dalawa ngayon Ay, dalawa. Malaki yung isa kanina. Wala yung Malaki yung isa kayo nakawala eh. Kasawahan kanina eh. Ayan, baka may premium yan kuya. Bilis, nakadali agad. Isang Walang martial. na malaki. May huli na dito po. Martial, please. Dadating nyo na please. Ulit. Kasi pag sa mga pulati, obserbahan natin. Pulay sa'yo ano, kung anong unang natin. Pag hindi ka sa akin, yung pulati ko Oh, obserbahan natin. Kung magpula o magputi. Dapat yung flight mo. Ayaw nga. Kaya lang nasa ano, toolbox. Hindi mo nilabas eh. Kailangan i-repair natin. Tagal pala eh. Pwede pa yun mga to eh. Sayang kung ano, masa. Pag dito kinagat, kakainin ko rin to. Pwede to eh. Di pandesal dito eh. Di nga lang luto. Plastic, bao eh. Yawn. Parang pag malabdaw. Laki oh. Maganda. Puto yun, nakaposte eh. Nakapush. Kuya, dan lang. May number na tanggal lang. Kaya na, ano yan? Ay, sus. Oh, kaya naman pala. Ayun. Ayun. Jackpot! Woo! Yes, thank you Lord. Ay, ang laki. Late. Stay bulats. Laki oh. Nasa bottom. Putulin mo ng atong linya na to. Kuya, butom no? Butom? Butom ka? Ma. Ayos. Yung vlog. Dali. Maputulin mo. Takbo mo na rin, kuya. Nasa butom siya. Walang floater yun. Dito lang sa gilid. Sigurado may question yun, wala sticker Guys, na. Kasi question yun. Pero pato na sana, ano naman. Sana mabait naman yung organizer. Boss, pa-video. Ang ganda, laki. Ano, nakadaya ng bangus. Kadaya ng bangos. Sige, boss. Hawakan yung mabuti, boss. Baka makawala pa. baka matanggal. Oo, minsan mapasag yan eh. Maganda, tama. Sana all. Mapapasana all ka na lang. Mahaba pa oras. Mababa pala, sir. 10 minutes pa lang si Rami dyan. Ganda nung huli. Napakababaw lang ng ano, nasa gilid lang. Sabi, mas malaki rin yung isa. Oo, hindi unahan niya. Mayroon palang malalaki pala ano dito eh. Laki no. Mukhang nasundot. Ay, ito yung mga jumbo. Medyo mas malaki yung panawanan. Ito, jumbo. Malaki na. Ma'am Jo, hanapin mo rin yung malaki. Yan, dyan lang talaga oh. May kalamansi. Ay, jaguar, meron din. Jaguar huli. Naingayan na yung mga tikling mo. Oo, pwede. Bato natin. Makukuha sa bato-bato yan. Bato ulit. Hello. May aswang naman sa likod. Uy, mamaw yan. Yaman puti. Oo, pwede na yan. Dali ko doon? Oo. Ibalik mo muna yan. Para baka inaanap pa ng magulang. Eh, huli na. Yun, huli Huli na.
Uy, ang ganda ng huli. Puti na naman. Agad size to. Ang ganda. Tilapia, ang ganda na. Ito. Uwian na to. Oh, di na zero. Gandang size. Oh. Wala rin. Ito na. Dali na natin yung panglimang premium. Thank you Lord, may pang-uwi na po. Kaya lang medyo may kadalangan. Kahit makalimang piraso lang ito mga toy. Ayos na to. 50. 300 kilo? Big tayo, balik ko na lang to. Hindi baka na. Magkano kuya kilo dito ng tilapia? Kala ko 300, balik ko na lang to. May maganda sana tayong dadayuhan kung papayat mo. Wala, yung layo naman. Uy, sayang yung floater Hingitin natin. Oh, akin na to, akin na yan. Santa Maria, Laguna. Uy, dito ka dali, ang ganda pa naman. Panalo tayo. Ayun o. Master. Ay, tumakas ka no? Kanya pala yan. Hindi sa bayaw ko. Ay, ito na pala. Dito na yung may-ari. Saan ka na? Ito, salutin mo na lang. Yung sundo na. Yung sundo na. May lamang kasi, ay buko nga kung may lamang pa yun. Saan ka nagpupunta ba? Nangangapit pa eh, baka sinundo ko na, baka Baka kuha. tayo sa Marshall eh. Lamang. Thank you master ha. Nangangapit pa eh, floater. Kinakagat. Andyan pa. Itakbo muna, Brad. Takbo muna. Wag, ilangoy. Ay, langoy pala. Sige. Sige pa! Yun! Uy, bakay! Uy! Uy! Wala pa yan! Uy, ano to? Ay, hindi Biya. na biya. Paputi na paputi Biya! Mga toy, biya! Paputi na paputi ah. Ikaw na. Ay, may pangidra tayo mga toy. Wala pang biya nakuha. Wala pang biya, no? Malay mo, manalo yan. Wala pang biya na kukuha. Kalaki mo muna. Malaki. Mamaya lalaki pa yan. Diyan mo muna. Ilagay mo buhangin para bumigat. Oo, lagyan mo. May pang-entry tayo mga toy. Dalawang guhit. Ulit. Maganda. Babayabasin natin ulit si Nunoy. Bayabas. Ayos. Hindi nagtatrabaho to ah. Ay, ganda naman. May pang-entry na tayo. Ito. Dali ah. Huli. Maganda. Uy! Ay, mayan! Wala pa ito. Wala pa yan. O yun, mga toy, tara. Dalawa na entry mo. Dalawa lang pang entry ko. Tara, i-entry ko na to. I-entry ko na to. Wala pang mayan eh. At saka yung yung biya. Biya. Dali. Ayos, dalawa na. Dalawa pang entry natin. Tara mga toy, dalihan natin. May pang entry tayo mga toy. Dahil tayo Gloria. Meron na kaya nito doon? Mukhang wala pa nito mga toy. Sabi niya mga tropa doon, wala pa daw. Yan, nakapairon tayo kahit paano may pang entry tayo. Boss, meron mo na rito mayan? Mayan. Meron na kanina. Meron na pa? Mayroon na pala. So, hindi tayo pinalad. Meron na pala mas malaki. Kaya kaya Saldo TV, Diyan ka ba? Inintry ko na, Meron na pala malaki. Wala, nalaglagay sa akin eh. Nasaan ka na kami ito? Alright, ayun, meron tayong Tulong kami. entry. Meron na palang nauna. Binigyan na lang ng tinapay. Andan si Kuya Saldo TV. Wala na kasing pisto dun sa amin. Dikit-dikit na, nagpapangabot-abot. Sana lumaki na mahuli natin. Sayang, hindi nakasama sa intro yung meron na daw nauna. Sayang. Wala, baka nauna sila parte yun, no? Big love shoutout kay Christy Ryan doon. Wala sila Sir Dilis. Ayun pala yung mga nanalo na. Yun. Dami na linya ba? Mamaw. Yan, dahan-dahan no. Mamaw, bilisan mo na. Hindi lubog. Ay, hindi. Malaki to, malaki pag ganyan. Lubag ba? Isa pa. Papating ko na yan. Huli.
Huli. Uy! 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 Ayungin! Oh, ayos na! Parang ganito na. Ay, busog na sa binigay mo pagkain to eh. Puro tinapay na kinakain. Yan na, ayos. Utoy! Hihi! Panalo! Sarap! Taba! Grabe, ang Sa laki. ilog walang bayad yun. Oo. Hindi pa yung Grabe, ang gandang size mo to. Oh. Sarap. Katatlo na tayo mga to. Ay, 4 na pala. Kasi may biya tayo. Pinang intri tsaka yung mayan. Ay, 4 na pala. 4. 5 na. Ay, ano mas malaki yun oh. Oh. Oh, bangus. Napakalaki nun. laki lang. Wala na hinapaka. Ba't ayaw ano? Dapat tumaangat man lang. Ay, bangus nga. Oh. Ay, 2. Ay, maliit pa din. Pero na ano yung rad niya, no? Oo, halos maputol-putol. Tansyahan na lang natin kung pwede pang entry. Kasi napakalayo eh. ulit, dito tayo ulit. Ito, yun naman. Ano? Ito na, mama mo na to. Uy! Uy, nagdadrag. Dito na. Uy! Andyan ang bahay niya. Ay, maliit. Yan. Gagandang Pagkagaan mo na lang yan dyan. Busog na busog sa busog. Sa tinapay na binigay oh. Okay na to. Uy. Nagwawala na. Thank you talaga. Hirap mita doon. Hindi tayo, tilapia lang tayo mga to. Huwag na tayo magbabangus kasi napakahirap magbangus pala dito. Ang ilan lang bangus. Pag di ka mahigit, magandang gawin niya. 7 lang, 6 to 7 lang bangus dito, mahuli pa yung 7. 7 lang pala yung bangus. 6 to 7. Napakainawi niya tayo. Isa isin dala lang. Yugan na malabon. May ano pala dito, may Bilang yan eh. bilang pala yung bangus Kawain dito. sa ano, Marilaw? Yan, Tangay talaga. mayroon pala yan dito. Panalo yan boss, yan ang pinakamalaking duwaan dito. Dapat yan. Diyos ko. Allah. Lungguit na yan. Palikpik pa lang. Grabe, 1 kilo maigit yun. Panalo na yun. Champion yun. Palikpik pa lang, 2 kilo na. Ayun, ang dami pa pala. Akala ko yung na yung kay Master Rami John Vlog. Hindi pa pala. Bangus lang ang mahirap. Grabe mga to eh. Kaya pala pagka ano kayo dito. Pag may mga tournament na ano. Kasi ano to, bali pangalawa na tong ngayon talaga eh. Yun talaga yung madami sa may bandang dulo. Yan, pag nakaharap ko yun ang ganyan kay Aling Nene. Nasa bandang kaliwa, dulo. Doon pala yung malalaki. A few moments later. Makagat tayo mga rin. Yun, malaki to. Oh! Wala stick kahit saan tayo pumunta mga to. Oh! Uy, naku. Ay, ito. Yan oh. Oh, di ba? 3 fingers. Oh, nakadali na. Oh, nanalo ako uli. Saka natin. Hindi, tansiko. Yung isa pinakagat pa ulit. Kinakagat pa ina, isa natin. Maganda itong nalipatan natin. Sabi ko, Teddy, uwi ka na. Oo. Ako na yung ticket mo. Tawag. Hindi tinawag yun. Sabi ko, bakit check ko ito? Uy, Tapos sinigyan. Tapos wala. Dati isa pa lang natatawag. Isa pa lang no. Oo. Full time ulit. Makina na lang kailangan ng kaibigan ko. May tansina. Ipunin mo muna, bossing. Habit, makina na lang kailangan mo. Ilubog mo. Ilubog mo, baby. Yung malalapad, ganyan eh, mga mama ko, maliliit lang yung kibit. Yan. Ilubog mo na. Huli ka. Oh, huli nga. Oh, huli. Ay, nakawala.
Ano ba yan? So, yun. Shout out po sa sa mga taga Laguna. Yan, may love shout out sa inyo mga katsoy. Thank you, thank you. Thank you. Thank you. At mamaya-maya shout out na tayo. Anong oras na kaya? Ayan. Malapit na daw. Ayan na, nilubog na naman oh. Hindi, lubog na naman. Malaki na tato. Ayun na, nagre-release. Ay, mas malaki. Pare, ano mo dali, pare? Pare, salok, pare. Ang laki. Oh, pre, oh, laki. Dali, pre. Dali, salok. Ito, malaki, dali. Don't be shot. Dali, pre, sa'yo, dali. Dali, napakakunta. Ayun, thank you, Lord. Mas malaki to. Mamaw to. Para maganda, sigurado panalo. Woohooy! Oh, yung bato subukan. Eh, mga kapay, dali na. Ito, dagdagan natin. Ay, lagyan natin, dali, sir. Oo, laki, grabe. Boss. Ay, sana, ano na to? Ito na yun, siguro. Panalo yan. Ano ron eh? Ha? Muntik pa matanggal mo. Try natin to. Try, wala naman masama eh. Ay, naku, alangan. Sabi nga siya, ito huli natin. Kinabahan ako, ang laki, mga tayo. Subok. Alangan. Subok. Grabe, kinabahan ako. Grabe, nangatog ako. Ganda ng palaro, di ba? Tabi. Mas malaki. Oo, si Buddy, inalis eh. Mas malaki ata. Dapat talo tayo eh. Try mo yung taba eh. Try ko kaya ito. Pero mukhang alangan. Try mo, malaki, mabigat ako. Lalaki siya eh. Sige, dali mo. Oo. Try natin, mga tayo. Tara. Dali mo na. Oh. Mataba, pati. Oo. Dito sa Disabit lang sa ano. Nakita mo dito lang hinuli, hindi siya mo sa malayo. Oh, kanina. Diyan, sa ilalim. Ito pang tawag siya. Hoy, magpapakain na kami. 7 point, wala, alanganin. 7.8 yan nandun eh. 7.5. May 8 na. Ah, ito wala. Alanganin. Lalagyan mo pala. 8.4 nga yun nandun. 8.4 nandun ba ito yun? Ha? Tingnan mo lang. Ay, yun si Jan. Si ano pala yan, si Jin Bones TV. Pero 7 to eh. 7. Wala, alanganin. Maybe next time. Ito nga eh. Ay, ito. Lalagyan daw natin ito. Sige, ito try natin. Oh, ilan? Try. Mga... Oh, ito pa. Hindi, isa lang muna. Mahalata eh. Isa lang. Oh, yan. Ay, ito na. Isang kilo na. Pwede. Tayo yung nandito ni kakalaman yan. Isang kilo maigil. Katabang ba ito? Ihampas sa atin dito na magkaroon. Basta pag sinabing iwan doon, huwag mong iwan kasi bibilakin. Oh. Taplit. Taplit. Inihaw. Oh, matutuloy na yung dalawang ano mo, Dominic. Oh, grabe. Oh, sobra sa ano, cooler. Isa lang yan, Thank you, Lord. Ay. At least nakasubok ng mamaw. Kunin ko na to, pwesto mo to eh. Oh. Inilagay ko lang. Grabe, ang laki nun. Dito lang talaga, oh. Nagpisik-pisik lang na dyan konti, oh. Oo. Sirit yung ano. Grabe, kinabahan ako ng gusto doon. Ay, Ganun talaga. kala ko may 12,000 na ako. Grabe, kinagat talaga. Mga boss, pahingi ako ng pula ito'y swerte. Oh, sige po. Kinagat talaga, grabe. Parang sabog ang pawis mo, boss ah. Oo nga, grabe. Ayan, yung pula. Yung pula, no. Ganyan yung kibit sa akin. Baon yung sa akin. Ayan, nakagat na naman. Huli ka. Uy, huli na naman. Ay, sus. Binyo. Huli tayo mga kali. Oh. Biglang lumiit. Oh, no. Mayan to, mayan. Mayan siya, Hindi mamaya. naman yan. Ano, master, takbo ka, buling kita. Grabe, lulok-lalo. Ah, master! Sir, balita! Ayun, katulad pa din ang dati, mapula pa rin ang asa.
Amin. Laki pa naman no. Oo. Doon Hindi sa... na rito. Yan, Kirami John Vlog mga tayo. Nakadalo. Uy, nakawala. Sayang. Ang laki. Eh, mga subscriber pa natin to. Mga taga... Nabutas ako. Nabutas. Ang taga Malabon. Yun. Yun, may galab shoutout po. Happy fishing. Kahit di tayo nanalo. At least, Makita lang kayo, boss. Panalo na kayo. Maging artista lang kami sa vlog nyo. Ayan si Katoy. Yun, daming huli pala ni Katoy AJ. Oh, ayun pang wala na rin. Ay, mayroon ka rin palang plapla eh. Yan, puro 5 fingers daw. Plapla na yan. Sabi nung matanda sa sa Barangay Pilapila, Binangunan. Yan sabi sa akin. Kaya yun, pagka 5 fingers, plapla na. Oh, yun sabi sa akin. 5 minutes na lang mga tayo. Sayang pa yung oras. Makamatang ba tayo? Naabot to, no? Lalakad to, marami. Yun, mega love shot nga pala kay AJ. Yan. At sa mga taga Laguna kay namit natin at taga Malabon, Nabutas. Oh, Jen Robs, oh. Takbo na! Yan. Yun, malaki to. Malaki yan, dali. Bilis. Ay. Ay, betul, dali, dali. Kuya, dali. Yun, malaki, malaki. Ala, grabe, ito na yung mag-champion. Yay! Takbo muna, dali, takbo muna. Kachi, takbo muna. Abot yan. Abot yan! Dali, takbo mo. Point lang, point. Point lang, point. Point lang, sige. Sayang. Sige, master. Okay, okay. Thank you. Ingat din kayo. Sir, Yun. masalada. Thank you. Sabi ko sa'yo, mahalaga yung minuto eh. Yun, mahaba kasi pa yung manalo. Nakaabol pa. 18 minutes pa eh. Yun, Miguel Love Shot. Kaming wet, nagkataranta na. Saan ba tayo? Kuya North TV, Miguel Love Shot out. Kabiwas TV, yun, shout out. Tagalog. Delphine Padilla, yun, shout out. Ayoko sa Pautas Marikina Tanyas, River eh. Miguel Love shout out. Yun, Radel Abaha, yun, shout out. Ronnie Usman. Dia Tutana, Miguel Love shout out. Ripak Yaw Fishing TV, yun, shout out. Rilan Fishing Adventures, yun. Maraming salamat sa inyo mga toy. Yan. Di ka pa wait, pa-subscribe din po. Yan. Sayang naman yung channel mo kasi, no? Pero Re-apply mo. Sayang. So yun lang po siguro naman to, ano namin to. Wala talaga. Pero nakaano pa rin. Baka kagatin pa eh. Takbo ko talaga to. Pag hinagat pa to. Yan. Kuya Rami John Vlog yun. Maraming salamat sa binigay sa atin. Yun. Yay! Ito, harvest ko to dun mga. Promise sa inyo mga. Mag-i-enjoy tayo dito. Mabili daw ng bangusiri planto. Kay Joe Miradora. Yan. Shout Pwede mo out. sabihin punta sa palengke ng Valenzuela? Mura lang daw dito. Yan, pwede na to. Hindi meron doon. At tayo'y tingnan natin kung sino mga nag-champion doon ng konti. At Ay, tinda doon. sayang mga to, grabe. Tinda doon. Sayang to. Sus, Papabili tayo pa. Pinadali mo, May ano? tinda doon. Ay, bangus. grabe, ang laki oh. Tilapia. Oh. Sabi Yun, ni ano? iyan natin to. Pangawit. I-thumbnail. Oo, pwede naman. Thank you mga toy. Thank you Lord. Ayan na mga toy. Bali, sumaglit na muna kami dun sa may awarding ceremony. So, yan, kasama natin si Kuya Idsal Lids TV ulit. Yan. At naka-live siya. Sa mga napamiturat number kanina. Kaming wet. Dito para Ayos. i-claim yung mga prizes. Halo. Pag hindi nyo po na-claim Ayan ito, sila, baka- Kuya Rami Jun Vlog, ano doon. Saka si Joe Miradora. Nga po, huli tayo ng iba pa. Next number, rod number 55. Oh, 155 sa akin yun. Oh, swerte. Pangdalag yun, nanalo si Boss Rami Jun Vlog. Yun, swerte. Dalawa? Hindi, isa lang. Congrats. Yay. Tapat ko siya sa Ang ganda oh. tatapat ko siya sa... Daiwa. Rod number, Meron pa kami isa. Shadow for the win daw yan eh. Shadow for the win. Sabi. Ganda na panalo lang. rod number 388. Oh, panalo.
pang ano, mamali. Mga toy, oh, grabe, nahuli ko talaga mga toy, oh. Muntik nang di ko masya sa kasirola, yung ulo pa lang yan mga toy. Yan ginagawa ko mga toy sa ano, tilapia. Piniprito tapos sinasabawan. Napakasarap po yan. Ayan. Bawi tayo susunod mga toy. Walang aayaw sa tournament. Yan, kita-kits tayo sa tournament ni Kachigiron ngayong linggo. At siyempre, yung mga panalawan natin doon, i-wave natin at para maibigay sa mga nangangailangan din na anglers. Ayun. Kita-kits tayo mga toy.